Bilang naman ang naitalang sunog sa Pangasinan, umabot na sa higit 100. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Lampas 100 ang 105 ng naitalang kaso ng sunog sa lalawigan ng Pangasinan mula 1 ng Enero hanggang 20 ng Marso ngayong taon. Sa isang panayam kay BFP Pangasinan Fire Senior Inspector Gian Glorain Galano, papalo sa 55 structural o yung mga residential at commercial buildings. 28 naman ang non-structural o yung mga grass fire at mga basura, samantalang 12 naman ang vehicular fire. Kahapon, nasaksihan ng IFM News dagupan ng isang grass fire na sumiklab sa bahagi ng barangay Mangkop sa bayan ng Kalasyaw kung saan pinaniniwala ang ikalawa na sa nasabing barangay ngayong buwan ng Marso. Gayunpaman, patuloy na nagpaalala ang BFP ukol sa pag-iingat at maiwasan ng sunog ngayong Fire Prevention Month at unti-unti nang nararanasan ang matataas na heat index. Paalala pa ni Fire Senior Inspector Galano, iwasan ang pag-overload sa mga extension wires, gayon din ang paggamit sa cellphone habang nagcha-charge dahil posible ito mag-overheat at maging sanhi ng sunog. Samantala, patuloy naman ang pag-igod ng mga bombero sa lalawigan ng Pangasinan sa mga komunidad upang ikampanya ang Oplan Ligtas na Pamayanan program na magbibigay kaalaman sa publiko ukol sa fire safety. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.